viewers, magandang araw mga ka-DIY. ALEkS na naman nagbabalik para sa ating panibawang video. Sa video natin ito, titest naman natin yung ating DIY speakers para naman sa ating movie or entertainment system or ang tinatawag na home theater system. Ayan, so titignan natin kung pwede or maganda ba siya sa movie. Bago tayo magpatuloy sa mga bago para sa ating channel, guys, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at pakiclick nyo rin notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. Siyempre, pakilike at share rin para makapagbahagi tayo ng konting kaalaman sa iba. Ayan guys, so bago natin itest ang ating mga speakers, ayan, so pakita ko lamang sa inyo na mabilisan kung paano natin ginawa ang ating coaxial speakers at ang ating mid-bass. Sa huling bahagi natin, test natin yung sound para sa ating movies, para sa ating home theater. Okay guys, let's go!
Okay, at bago tayo mag-start sa ating pagtitest, pakita ko lamang sa inyo settings natin. Ayan sa mixer. So ito yung ating in para sa ating audio. Ayan. High 1 o'clock, mid 1 o'clock. So ang low natin nasa 2 o'clock. Ayan. Pagdating sa ating equalizer, so ganito lang ating para lumabas yung boses or mid-tone na usually lumalabas sa ating mga movies. Ayan. So medyo tinas natin yung gitna. Ayan. So ganyan lang kasimple at pagdating sa ating crossover. So papaganahin natin yung mid lang, isang amplifier natin sa gitna para hindi masyadong komplikado. So dahil mid, tayo nakakonect sa likod. Ayan, so ito lang yung naka-volume. The rest, high-low, naka-zero yan. At syempre, adjust natin yung kanyang mid-high frequency. Ayan, so connected yan dito, ganoon din sa kabila. So nasa 1 o'clock lang. Tapos mamaya, tapos itong natin, lalagay natin sa 3 o'clock. Pwedeng 12 o'clock to 3 o'clock kung pwede dyan. Okay. Pagdating sa ating home chatter, so hindi kailangang malakas dahil indoor lang naman. So meron tayong 500 watts. At sa 500 watts, ayan, estimated yung ating per box nito. Ganon din sa kabila. Ayan, so meron tayong 1,000 watts per channel. Ayan, 2,000 watts stereo. Ayan guys, so maximum yan mga sinasabi kong ating wattage. Ayan ay napakalakas na kung indoor or sa movie lang natin gagamitin. At ang ating settings pala rito ay sarili ko lamang settings yan. Ayan kung saan yung mas maganda para sa akin yung tunog. Ayan, so pwede nyo rin baguhin yan, depende rin sa inyong panlasa or pandinig. Okay guys, test na tayo. Okay. This is our only chance. We have to take it. We need calm. The world needs them. To stop what's coming. And this child. She's the only one to communicate with. I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her.